I gave you my heart. Hi guys, welcome, nagbabalik si Kuwait Bisaya. Ayan, by the way, nandito kami ngayon sa Kuwait Tower. Kasama ko si Mother Albalinda, ayan. At si Bobby. What is it mo? Bobby Arsigon. Ayan. Almalinda AM. Albalinda AM. So ngayon guys, waiting pa kami sa iba kasi on the way pa sila. So relax muna. Ayun, at saka mayroon ako in-order muna. Ayan. So ang ganda pala talaga dito guys, sobra yung grabe. First time ko ever. So sana makapunta na naman ako ito. Sige mga tayo. Ayan, ang ganda oh. Kung gusto nyo rin makita sa labas, i-view ko na lang later ha. Pero sa ngayon, ito lang muna. Ano ngayon? Collaboration. October 25. So dito lang muna tayo guys. So antayin mo na lang na natin ang sunod na video ha, para sa labas sa view. Ito pa, story dito kay Jackson. Oh, dyan. Yun. Uy, may nakita akong vlogger. Hello. Hello, Curbs Bisaya. Yan si Joy Vlogs, ayan. Yun, mga vlogger yan lahat guys. Mga vloggers yan lahat guys. So, hindi pa yan kumplito guys ha. Meron pang mga parating. Yan. Yan si Sir Martin. Si Sir RR. Si Ganda ng ano sa labas naman po yung mga. ayan. Cozy, diba? Ayan si Beautiful with Juna. Ayan siya. Kaway-kaway dyan. Beautiful life. Na-prank pa naman ako nito guys. Guys, na-prank pa naman ako. Na-prank ako nito. You know siya. No. Pabalik na naman si Kuwait Bisaya Vlogs. Nandito kami sa Kuwait Towers ngayon sa Kuwait City. So kasama ko po ang mga member ng Filipino Lulus Club sa Kuwait po. May admin po natin si Almalinda AM. At marami po nandito yung mga yung mga vloggers. So nandito na po sila isa-isa na po natin sila na ipakilala. Ayan. Hello! Good morning! Ayan, huwag niyo po kakalimutan ang RR Pilayo. Subscribe his channel po, no? At supportahan natin ang mga channel ng ito. Salamat po! Ma'am Martins. Hello po, The Martins! Don't forget! Salamat! Ma'am. Lato Sensi, please like, share, and subscribe! Dutch and Kush. Let's strike again. Jonna! Beautiful Life with Jonna! Mother. Hello, Curb! Yes, Bobby Arsigon TV po ah. Joy. Hello, Joy Vlogs! Ma'am. Hello! YTC po. Anong YTC mo? Jo. Hindi lang guys ha. Kasi gusto nila nandun. Kaya puntahan natin. Yan po siya. Ay, grabe. Close up talaga. Dito na lang. Yan, kilala ka. Pakilala ka po. Ginagawa mo. Marie. Ako?
Oh, sino ka? Ay, kasi akala ko. Hi guys, shout out sa inyong lahat. Maris Magayang po ang aking YouTube channel. Don't forget to like, comment, and subscribe. Okay. Saan yung ma'am nalagay niyo? Hindi. Si Jubas 30. Masyadong ano. Nahiya siya eh. Ay, mahiya. Oh, okay na. Na po. Ang view ng Kuwait. Sabo. Salamat sa tanan, sa lahat. Salamat. At lalo na sa mother kong Alvalinda. Oy! Papasok na kami sa elevator guys kasi papunta kami sa taas. Tatlo lang? Tatlo. Times 3. Tatlo lang? Sa spare. Sa spare daw. Nandito kami sa loob. Ayan. Guys, maiwan sila. Ayan. Hi guys, nandito na kami sa elevator. Yan, pakyat na kami ng taas. Guys, nasa elevator na kami guys. Pwede ng ano. Kuya, say hi. High class to. Ito, kuya, don't forget to subscribe. Subscribe ni Saya. Ngayon, palabas na kami ng elevator. Anong floor to? 120 meters daw po to. So, dito na po sa pinaka 120 meters. Ayan. Ayan guys. So, Kuwait Towers. So, ito yung view ng Kuwait guys. So, nakikita mo talaga ang view ng Kuwait. Ang ganda talaga. Grabe. So, ito yung dagat ng Kuwait. Ayan. So, ngayon, paakyat ako sa taas guys. Ito na po. Papunta. Ayan. Ito yung pinakataas guys. Pinaka-view talaga. Yung palaruan guys. Ito yung aqua park guys. Ayun sa baba ko. Ito guys, umiikot kami guys oh. Umiikot yung ano ko. Umiikot yung pinalalagyan ko ngayon, umiikot. Ginagawa mo. Ayun oh. Ang ganda. Umiikot siya guys. Naramdaman nyo yung guys na gumagalaw. Ayan. Ito yun guys, ang ganda. Aquapark po yung sa baba guys. Ito yung aquapark. Umiikot po. Nasa pinakatuktok kami ng Kuwait Towers. Dito ako sa telescope ba to? Tawag? Telescope. Telescope. Ayan. So, ito, susubukan ko guys kung makikita ko ba talaga yung buong Kuwait. Ayun.
Itong telescope na yan, oh. Ginagawa mo. Guys, nakita ko na nga yung Kuwait. Sobra. Ayan. Sa loob pala nito guys, mayroon siyang canteen dito. May canteen din siya. Maraming mga foreigner. So, ito yung sa labas, sa loob. Kuwait Towers sa pinaka-tok-tok ko yan guys. Oh. Kita niyo. Ginagawa mo. 5 pesos na lang guys, pamasahe papuntang langit. Ayan po yun guys. So dito na lang po ako guys.